assured him na as always naman, kahit nandito pa yung asawa mo, we're always here for you. Nandito kami para sa iyo, para sa mga anak mo. Kaya wala kang dapat ikabahala. The painful thing about that, guys, is that never ever na nakita ng asawa niya yung tatay niya. Never ever in her life. Hi guys! Magandang hapon! Kumusta tayong lahat? It is another day. It is Monday today. And supposedly, mag-work ako ngayon. But as mentioned yesterday sa vlog ko, I spoke to my boss and I said, I think I needed more time. Kaya nag-leave ako today, guys. I might go back to work tomorrow. I'm just giving myself some time para makahinga na ang mabuti talaga kasi it's been a stressful, painful last few days. Kaya yun, hindi muna ako nag-work. So, nandito kami sa labas ni Baby Paris. We are at the park now. Nilabas ko rin ang ating baby girl kasi pag nasa bahay ako, guys, umiiyak ako. And then, I feel sorry for her kasi she looks at me at sinasabi niya sa akin na, what are you sad for, mommy? Ganun. So, alam niyo, wala pa siyang maintindihan pa. Kaya, yun, napag-isipan ko na ilabas na lang muna siya. And also, it's good for me kasi fresh air for me. And, parang hindi ako nalulugmok sa bahay. At ito talaga yung gusto ni Daddy Mike. Gusto niya talaga na makalabas kami ni Baby Paris. Ma-refresh naman yung mga namin, yung mga kautakan namin ba. So, yesterday pala, last night, so, I gained strength. Kinausap ko yung kuya ko. Kasi nga, diba, just after na ginawa ko yung vlog na yun, nasabi ko na, ever since nangyari yun sa sister-in-law ko, hindi ko pa nakausap yung kuya ko kasi feel so, coward para kausapin yung kuya ko. But then, nilakasan ko yung loob ko kagabi, guys. I called him. And as expected, yes, sobrang iyak niya. Sobrang iyak ko. But then, yun na nga sabi ng mama ko na I think it's best na makausap ko siya ng parang one-on-one. Kasi naman, para ma-share ko rin yung thoughts ko sa kanya. Kaya yun yung ginawa ko. And you know what? I'm super thankful and I'm very glad na ginawa ko yun. Kasi by doing that, by talking to him, parang naibsan din yung sakit na nararamdaman ko. And yes, he is upset and he is down, but I am glad na parang naririnig ko yung positivity sa kanyang mga boses. Alam niyo yun. Kasi I was so scared na baka mag-give up siya, ganun. Kasi nga, dahil sa sobrang sakit, hindi naman natin ma-avoid talaga yung ganung feeling. But I was wrong. He was actually, you know, he was crying to me on the phone, but he was positive in a way na sinasabi niya na kung si God talaga yung may kagustuhan na kunin na yung asawa niya, ipapaubaya na lang daw niya kaysa naman daw maghihirap pa. Which is so true naman kasi sabi niya na parang na-feel niya na daw na parang doon na pupunta. Like, you know, a day before na nangyari yung pagkawala ng asawa niya. Pero yung puso niya, sinasabi niya na parang hindi wala ng hope na makakaya din ng asawa niya at magiging okay din yung lahat. Sinabi niya nga na maliit pa daw yung mga anak niya, especially yung youngest niya, only 2 years old. And sinabi ko sa kanya yung sinabi ni Daddy Mike kasi sabi ni Daddy Mike na let's just look at the positive side of it. Oo, yung bata only 2 years old, parang lalaki siya na wala siyang nanay, ganun. But at the same time, parang siya yung na-spare from the heartache and pain na nadarama ng lahat ngayon. Kasi nga, diba, yung mga nakakaintindi na sobrang sakit ng nararamdaman at the moment, pero since wala pa siyang alam, she's only 2 years old, so siya yung hindi nakadama ng sakit ngayon. Which is so true.
Kaya I really love talking to Daddy Mike, you know, whenever I'm in this situation na mga ganito kasi he always have like, you know, positive mind, ganun. So, and it helps, especially pag narinig mo yung mga positive thoughts, mga words of wisdom, yung mga ganun. It definitely makes a change. It makes a difference. Sabi pa niya na ang dami daw kasing mga plano na iniwan yung asawa niya. Tapos sabi ko naman sa kuya ko na, you know, you can still keep, you know, doing that. You know, you can still fulfill the dreams, the plans, kahit na physically. Kasi yung nangyari lang naman ngayon is, yung physical, wala na yung asawa niya. But, you know, sabi ko sa kanya, pag nasa puso mo, buhay na buhay siya. Just, you can still fulfill kung ano yung gusto niyang mangyari. May mga time daw na namamanage niya yung pain, but may mga time talaga daw na sobrang sakit daw talaga. And yun yung sinabi ko sa kanya na parang maihahalin tulad din natin sa ang tawag ito, waves sa dagat. Alam mo yun, minsan malinaw yung tubig, maliliit yung mga waves, but may time talaga na tidal wave talaga na sobrang hindi mo may explain yung sakit na nararamdaman mo. Kaya sabi ko sa kanya, wag mong anong tawag sa Tagalog dun? Wag mong iluom. Hindi ko alam Tagalog dun, guys. Sabi ko, pag naramdaman mo na sobrang sakit, ganito, then feel free to like cry, shout, sikad-sikad kung mahimo. Basta mailabas mo lang yung emosyon mo kasi mahirap na, 'di ba? Ikaw naman yung magkasakit. Paano na lang yung mga bata? Ganun. And yeah, I assured him na as always naman, kahit nandito pa yung asawa mo, we're always here for you. Nandito kami para sa iyo, para sa mga anak mo. Kaya wala kang dapat ikabahala. For now, just focus on maybe, you know, like grieve and healing and accept yung ganun. At shinare na rin sa akin na today daw, I think today, pupunta daw yung tatay ng asawa niya sa amin kasi nga nasa amin nakaburol yung asawa niya. And the painful thing about that, guys, is that never ever na nakita ng asawa niya yung tatay niya. Never ever in her life. You know, 37 siya hanggang sa kunin na siya ni God. Hindi niya nakita yung tatay niya. Tapos, nabalitaan daw ng tatay niya yung nangyari sa kanya. So, nagtanong daw kung okay lang ba daw na pumunta sa burol. And, I don't think there's anything wrong naman dyan, guys, no? But I just feel very sad kasi sana nabigyan ng time ng tatay niya na makita siya nung buhay pa siya. Bakit ngayon lang siya pinuntahan na wala na, nasa kabaong na. But, you know, everyone has got their own story, guys. So, yeah, I just found that really, really painful. Na first and last nakita nyo ay sa kabaong. Sa kabaong na yung anak mo. Ayan, kaya na pa yan siya naglaro. Grabe, ang dami. Ibon. Siya rin naman yung nagsabi na it's getting late. Uwi na raw kami. Careful! Hold on, anak. Yes. Kaya ito siya. I'm trying to be like, you know, feeling good, guys. Feeling okay. Kasi ito naapektuhan din. Alam nyo naman na sobrang ano yan siya. Happy, choppy na baby. Nak na? Come slide now. Come slide now. Come on so we can go to the shops. Buy jellies. Buy jellies. Every time we go that way, 1, 2, 3, go. kind of feels 1, 2, 3, go.
Na, bahala ka. Saan na si mama? No. Bye. Wow. Come on na. Where's the car na, anak? Come on. You have to get in the car na. It's getting late na. Ala, magngit-ngit na karon. Ay, wak-wak. Come on. What do you wanna say? Hello. Hello? Hello. What else? Kissy? Hmm? Kissy? Sige lang, gigkag ni Sinat, no? No? Happy baby, wala mong baby. Ay. Ayan. Kaya yan, mga batang maliliit, wala pang naiintindihan. Hindi pa nasasaktan.